natin. Wow! Grabe. Good morning mga katapyas. Nandito tayo sa kubo ni Kuya Marlo. At ngayon nga, nandun siya. Namimitas ng kanyang pananim, bunga ng pakwan sa melon. So sa likod natin nandito yung mga nakasako at mga nakalatag na melon. Yung nakasako, kasama nung hinihila ng kalabaw ni Paresting. Sinasabay niya na rin pala yung pagbubunot ng damo. You know, meron siyang cutter talaga. Pero maliliit na lang itong nakuha natin. Yung malalaki, nauwi na. Pero matamis pa rin yan, nabebenta yan, pera yan. Ito yung hinog na hinog. Oh, yung ganitong kulay. Hinog na hinog. Oh, hinog na hinog na yan. Oh, ang ganda. Ganda ng kulay. Oh. Yan. Pitasin na yan. Malaki to. Mga nasa 3 kilo to. 3 higit. Sasampulan daw niya yung maliit kung Yan. Kung pwede na. Oops. Yan o. Uy. Siyempre maliit yan. Oops. Yung cutter natin. Ayan o. Tinusok lang ng ganon. Ganon. Wow! Grabe. Di ba liit pero solid. Naku po. Tingnan nyo parang parang punong-puno ng asukal. Yung kulay niya. Grabe guys. Oh, yan. Sige mamaya na ako. Yes, thank you. Kain tayo guys. Oh, siyempre ganon. Guns and George. Kakainin pati yung buto. Mm. Pagka dinispos mo na, tutubo rin yan. Sa open field yan. Ito yung mga bunga ng sweet gold ni Kuya Marlo. Ayan, parang mga bato lang na nakakalat sa paligid. Ayan, daanan na lang natin. Mayroong mga maliliit pero syempre lalaki pa yan. Ayan, ito, malaki-laki to. May isang dangkal. Hi Pogi. Melon guys. Galis George. Yung matasan dyan ito. Toy, postera. Ito baribat. Diyan to di melon top. Kaya kami manintoy kung kumain guys. Nagulam ba kayang ganito guys? Oh. Pang iskilan. Usok. Oh my darling, you are wonderful tonight. Mainit. Alam mo matitigat lumang. Oh, nag-spray? Iwan mo ito. Hindi na kayo minute yung ano na di pantay na. Di Resting kumakain ng pipino. Yan o. Pipinong yellow. Pipino. Sige, kain ka ng pipino. Lalaki ng pipino mo pre. Patingin. 2, 4, 5 kami. Ikaw pa lang natin eh. May 12. May kapat pa lang ito eh. Wala kami guys.
ito. Nagtagay guys, kaya kumain na kami.